the last week pa siya. Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, Ang kwento. Hi Nicole and Chris. Ako po si Angel, tambalanista ever since the world began. Salamat kasi lagi niyo akong pinapasaya. Inaabangan ko kayo tuwing umaga kahit nagmumuka akong baliw sa office. Madalas akong sinisilip sa cubicle ng office mates ko dahil tumatawa akong mag-isa habang nakikinig sa inyo. Wala akong pake. Masaya ako, bakit ba? Anyway, sumulat ako sa inyo para ibahagi ang aking kwento. 13 years ago, nabuntis ng kapatid ko, si Sonia. Sa takot namin na may mangyari sa pinagbubuntis niya dahil teenager pa, kinupkup namin at inalagaan hanggang sa makapanganak. Pagkatapos niyang magsilang ng isang magandang batang babae, umuwi na siya sa kanila kasama ang sanggol. Akala namin doon na magtatapos ang lahat. Isang gabi bigla na lang nag-text ang kapatid ko sa nanay namin at nagpapasundo sa labasan. Sinalubong namin siya at ang noon ay 5 buwang sanggol. Sabi ng kapatid ko, kinuha niya ang anak dahil sa sobrang awa sa kalagayan nito. Dumalaw daw siya sa bahay ni Sonia at nadatnan niyang nalulunod sa lungad ang bata at bukol-bukol ang ulo. Yung nanay daw nakikipag-inuman sa kung saan. Naiwan ang bata sa tiyahin ni Sonia na may iba ring maliliit na batang inaaruga. Dahil wala namang matibay na kabuhayan ng kapatid ko noong mga panahon na yon, pinagtulong-tulungan naming itaguyod ang bata. Mahirap din ang kalagayan ng pamilya namin that time pero tila may dalang swerte sa amin ang sanggol. Habang lumalaki siya, unti-unti kaming nakakabawi sa buhay. Kaming magkakapatid ay nagkaroon ng magandang hanap buhay, nakapagpaayos kami ng bahay at naging maaliwalas ang buhay namin kumpara sa kalagayan namin noon. Bago pa lang nagkakamalay ang bata, ipinakilala na namin sa kanya ang nanay niya. Sa loob ng 13 years, occasional lang dumalaw si Sonia. Karaniwan tuwing December lang. Kapag Pasko, kinukuha ang anak para magbakasyon sa kanila ng 1 linggo. There were times na ayaw ng bata na sumama sa nanay niya at nagagalit pa dito. Paulit-ulit naming ipinapaliwanag sa kanya na hindi siya dapat magtinim ng sama ng loob at magalit sa nanay niya. Sinasabi na lang namin na kailangan lang mag-aral ng nanay niya kaya iniwan siya sa amin. Minsan kapag may mga events sa school, ang nanay pa namin ang nagte-text kay Sonia at nakikiusap na dumalo siya. Ginagawa namin yon para lang maramdaman ng bata ang presence ng totoong nanay niya sa buhay niya. May panahon pa nga noong magdadalawang taon na ang bata, hindi na talaga nagpaparamdam si Sonia. Nag-alala ang mga magulang namin kaya nagdesisyon sila na puntahan siya sa bahay nila. Doon nila napag-alaman na buntis pala at may kinakasamang ibang lalaki.
Nagkahiwalay sila ng tatay ng pangalawa niyang anak at nagsikap siyang mag-aral. Masaya kaming mabalitaan na nakapagtapos na siya at nagkaroon ng magandang hanap buhay. Kalaunan, may nakilala daw itong maayos na lalaki at nagbabalak ng magpakasal. Masaya kami para sa kanya. Ngayong nag-pandemic dahil online class naman, kinuha ko yung pamangking ko. Isang hapon, bigla na lang sumugod sa bahay ko si Sonia at ang nanay niya na may kasama mga taga-barangay. Kukunin na daw yung anak niya. Dahil wala naman akong authority, nakiusap ako na baka pwedeng hintayin nila na makaluwas ang kapatid ko at ang nanay namin para makapag-usap ng maayos. Pinabura naman ng barangay ang pakiusap ko at inayos ang schedule ng magiging pag-uusap nila. Kinabukasan, muling sumulpot ang mag-ina pero wala nang kasamang taga-barangay. Pinipilit nilang isama ang bata ora mismo. Nung una, patuloy kaming nakikiusap na daanin sa maayos na usapan at hintayin na makaluwas yung tatay ng bata. Pero patuloy nila kaming hinaharas kaya wala na akong nagawa kundi manghingi ng saklolo sa barangay. Ang haba pa. Wait lang. Nagigets nyo pa po ba ang storya? Mga 11 pages pa po. Oo, 11 pa po. Ha? Wait lang. Maya-maya, nagsama na sila ng taga-DSWD at mga pulis. Kinausap namin ang taga-DSWD at sinabi ang hinaing namin. Ang sagot, nanay ang may karapatan sa bata. At sa ayaw at gusto ng bata, kukunin nila. Tinanong ko kung di ba muna sila magsisiyasat tungkol sa nanay at sa pamilyang darat na ng bata bago sa pilitang kunin. Ang sabi, magreklamo na lang daw kami sa barangay na nakakasakop kapag nasa nanay na ang bata. Sa huli, hindi rin nakinig sa pakiusap ng tatay via video chat at pinasama pa rin ang bata sa nanay. Nakakalungkot na matapos niyang abandonahin ang bata sa loob ng 13 years, kukunin niya lang ng ganon. Kahit minsan hindi kami nakarinig ng pasasalamat sa kanya. Pinakilala namin siya na maayos sa bata pero sa huli, ganito ang ginanti niya sa amin. Hindi man lang niya nirespeto ang mga magulang namin na nag-aruga sa bata sa loob ng mahabang panahon. Willing naman kami makipag-usap ng maayos pero dinaan niya sa iskandalo at sa dahas ang lahat. Marami rin kaming inaalala tungkol sa magiging kinabukasan ng bata at sa magiging buhay nito. Lalo na at nagdadalaga na siya. Inaalala rin namin ang trauma at magiging impact sa buhay ng bata sa nangyaring ito. Nalulungkot din ako sa naging process ng pagkuha ng DSWD. Ganun na lang ba talaga ang proseso? Kapag ginustong balikan ng nanay ang bata, agad-agad ibibigay. Hindi man lang ba magsisiyasat sa dadat na ng bata? Paano kung adik pala yung nanay o yung mga kasama nito sa bahay? Paano kung wala naman palang kakayahan na buhayin ng maayos ang bata? Ang pagiging nanay ba ay nagtatapos sa pagsilang lamang niya sa anak niya? Salamat sa pagbasa sa aking liham. Hanggang ngayon, I am still crushed into pieces. Minahal at itinuring ko na parang sariling anak ang pamangkin ko, kaya napakasakit para sa akin na sa buong pamilya namin ang nangyaring ito. Salamat na lang at sa mga ganitong panahon, nandyan kayo para kahit papaano, maibsan ang kalungkutan ko. God bless and more power to you. Nagmamahal, Angel. Hi, Angel. Hi, Angel. Well, yung tungkol dun sa proseso ng DSWD, hindi naman kasi ako representative ng DSWD. Kaming dalawa ni Chuper, wala pong alam sa proseso nila. Mm-hmm. So, hindi kami makaka-comment doon sa proseso. Kasi madami kasing factors yan. Baka kasi nakausap na ng DSWD yung nanay. Mm-hmm. Nag-research.
na tungkol sa nanay, hindi namin po alam. So, yun. Ang alam ko lang, talagang minsan, yung mga rules talaga dito sa Pilipinas, medyo wali. Yun lang masasabi ko talaga. Yun lang talaga ang masasabi ko, medyo wali. Talagang, Medyo unfair. nakakalungkot lang isipin na sometimes, titiisin mo na lang or hahayaan mo na lang, papaano yung hustisya kasi wala doon. I mean, parang, ang tagal ng hustisya. So, kesa maghintay, papabayaan na lang. 'Di ba minsan ganun yung nangyayari? Bakit minsan yung mga taong halimbawa, estapador o kaya kung ano man yung kaso nila, minsan hindi sila nakukulong kahit kilala na silang sa lugar nila, sa area nila Na marami naloko. Na marami nang naloko, 'di ba? Hindi sila nakukulong, lilipat lang sila ng ibang lugar. Hindi sila nakukulong, bakit? Kasi kailangan meron taong porsigido eh. Parang kailangan may tao talaga na magpa-file ng case at ang filing ng case dito sa Pilipinas sobrang matagal at bukod sa matagal, ang gastos. Yun yung lang masasabi ko na talagang hindi naman ito bago yung sinabi ko. I mean, of course, we all know it. Ganyan. At ito din yung isa sa mga dahilan kung bakit may mga ibang taong gusto ng mga ibang bansa, 'di ba? Speaking of our topic kanina, 'di ba? Parang ganun. Naghahanap ng Ibang gobyerno na sa tingin nila ay hindi hindi na mas pata, toxic. sabi nila ganun. Pero akala mo lang yun minsan toxic naman lahat ng klase ng government, diba? Anyways, so yun yung masasabi namin, hindi namin alam basta ang proseso, basta ang alam namin minsan talaga ang mga eksena dito sa Pinas mga wali, ganun. Yun lang din talaga yun, 'di ba? I'm sure you're crushed to pieces kasi mahal mo yung bata. Pero sure din naman tayo na hindi kasi kayo yung nanay. Yun talaga yun eh. I mean, hindi ko ayokong kampihan yung nanay ha. Kasi sa totoo na naman talagang nag-abandon siya talaga for 13 years. Malinaw. She wasn't present. But remember, nung binuntis niya kasi nung pinagbuntis niya kasi yung bata, sobrang bata niya pa din. Sobrang wali din yung life niya. Sobrang gulo, sobrang uncertain, ganyan. Baka naman kasi nung kinukuha niya, na sabi mo nakapagtapos at sinabi mo na masaya kami na may maayos siyang hanap buhay, she's ready to become a mother again. Yun lang yung naisip ko para lang gumaan. Kasi, Angel, sa totoo lang, hindi naman kayo yung nanay at sa batas, wala na masyado alam na batas, alam ko lang hanggang 18, 'di ba? Sa nanay talaga pag menor sa nanay, 'di ba? Tas totoo. Yun yung mga ganun. Pero again, yung mga ganyan pwede mo namang i-push yan eh. Pwedeng ihabol or whatever. Kung mapatunayan na talagang lalo nung minahal nyo talaga at kayo nag-alaga, gusto nyo maging maganda yung future, I get it, 'di ba? Eh di ilaban. Correct. Pwede din naman talagang ilaban kung talagang sa tingin nyo mukhang wali yung nanay. 'Di ba? Kasi yung tatay naman kapatid niya, 'di ba? Kapatid mo. So, meron din naman karapatan yung tatay, 'di ba? Sa madaling salita, hindi naman malalayo sa inyo totally yung bata. Correct. Hindi naman talaga kasi yung tatay nasa inyo. May alas din naman correct. kayo. Kadugo niyo pa rin naman 'yan, no? 'Di ba? Sa madaling salita. Although talaga itong kwento mo, Angel, hindi naman to bago, hindi nakakagulat. Teleserye na to, 'di ba? Na feature na sa Ipaglaban Mo. Alam mo, dapat manood ka mga ganon. Ipaglaban Mo o kaya nung teleserye na ganyan yung topic. Tapos tingnan mo kung anong ending. Kapag inalaban ba, ang ending mapupunta sa inyo. Kapag ganon, 'di ba? Sige, i-push mo 'yan. Pero kung dun sa teleserye may mga kasama ng death threat, may mga goons. May nagbuwis na ng buhay, wag 'yun. Wag hindi magandang hindi magandang. Pero kung pwedeng magkaroon ng internal na maayos na pag-uusap, baka posible naman 'yun. Alam mo kung bakit nagdahas agad yung nanay? For fear of hindi mo ibigay. Diba? Yun lang yung nakikita ko, kaya dahas na agad. Doon na tayo sa wala nang usap-usap, total naman ayon sa batas, karapatan ko talaga siya makuha. And feeling ko lang nung kinukuha niya, ready na siya. Feeling ko lang ganon. Playing devil's advocate, girl. Correct. Feeling ko lang nung kinukuha na siya nung nanay niya at kasama pa yung nanay, 'di ba? So ibig sabihin full force na ito. Ready na siya magpakananay. Pwede siyang bumawi. It's not too late. Agree ako doon. Malaking bagay nagkaroon din ng impact sa akin nung nabanggit mo na nakapagtapos na ng pag-aaral. At sabi mo nga, may hanap buhay na maayos. Yes, napakagandang indikasyon na ang taong ito ay nagbagong buhay. Di ba? Nagbalik loob. Di ba? Pumunta
mapunta sa Inayos, tamang daan, oo, sa madaling true. salita. So kung naayos niya nga yung sarili niya, may kakayahan na ngayon siya na ayusin din yung mga pagkukulang niya noon. Correct. Gusto niya Diba? makabawi Diba? eh. Gano'n naman kailangan maging self-sufficient ka muna. Buuin mo muna yung sarili mo para Yes. magampanan mo yung role mo sa ibang tao. You cannot give what you don't have. Ulit-ulit namin yung Yes. sinasabi, you cannot drink from an empty cup. Yes. So, tama si partner. diba? So in this case, kaya niya nang gampanan yung responsibilidad niya bilang ina kasi buo na siya. And maging happy tayo sa aspetong yun. Correct. Wag natin sigurong isipin na totally mawawala yung bata sa'yo. Hindi, di ba? Siguro bigyan natin sila ng panahon na mag-bonding, magkakilanlan talaga yung mag-ina. At pwedeng, sa tingin ko, hindi naman kami lawyer, pero sa tingin ko pwedeng magkaroon ng arrangement Meron kung yan. paano magiging harmonious ulit. Huwag Correct. niyong isipin na mag-aaway kayo. Oo, kasi Diba? lalong hindi mo makikita yan. Tama. Lalong mahihiwalay yan sa'yo, di ba? Pero Correct. kung maayos yung pagsasama ninyo, kung magkakaroon kayo na maayos na pag-uusap, Yes. remember, may alas din kayo. Yung tatay Tama. ng bata ay nasa inyo. Tama, tita Diba? ka pa rin niya, kamag-anak Tita, ka. correct, 'Di ba? Minsan nga may mga pagkakataon na yung bata mas malapit pa doon sa tita. 'Di ba? In your case ganun. Tita ka ng taon Oo. eh. O, di ba? Nasa iyo ang titulong yun. Ikaw na ang tita ng Diba? taon. So, Oo. para lang mabawasan siguro yung lungkot mo, wag mong isipin na totally hindi mo na makikita yung bata, di ba? Hindi ka na kayo magkakaroon ng bonding or kung ano man. Pwedeng magkaroon ng arrangement. And actually, you have the advantage kasi nakasama mo yung bata for 13 years. So, ibig sabihin na may espasyo ka na sa puso ng bata. Correct. Hindi ka niya makakalimutan. Totoo. Sa true. Correct. Ano pa man ang mangyari, tatawag-tawagan ka niyan, kakausapin ka niyan. At magsasabi din yung magsusumbong din yun ng mga ganap sa Yes. bahay, di ba? Oo. Tandaan, ikaw ang kasama, kayo ang kasama nung formative years ng bata. So Yes. she will not forget. Huwag ka mag-alala. Correct ka. Lagi ka niya i-video call, Oo, di ba? Tita, diba? dito kumakain kami ng mangga maasim. Kaya lahat, kahit mga walang nagbabalat ako ngayon, nagagayat ako ngayon ng patatas. Look, di ba? and you will appreciate it kasi Yes, kasama mo siya yes. ng matagal. Gusto mo makita lahat ng mga galaw. Tama. So, yun yung masasabi namin dyan. Hindi kami lawyer, pero ang truth is, the nanay has all the rights. And then the nanay getting the bata again because kaya na niya is Kaya niya to asikaso his child. Her child. Oo. So if kaya niya to asikaso her child and she can like make her eat mga nutritious food, go glow and grow. You make her eat go glow and grow food. Then, Magandang ensayo to, ha? then if she can like make her child eat go glow and grow foods, then it's a good indication that she can give the proper nutrition. Parang ganon. Sorry, Angela, baka iisip mo kasi parang okay, ako yung tambalanisa, ako yung hindi kinampihan. Diba? Ako yung hindi kinampihan. Pero siguro ang sinasabi lang namin ay yung other side of the coin. Oo, para Diba? medyo Playing devil's advocate. Correct. At saka para magaan din yung pakiramdam mo. Oo, mabigat sa'yo kasi parang feeling mo hindi niya mabibigyan ng magandang future. Pero feeling mo lang yun, Angel. Malay mo talaga babawi siya. Babawi. Oo, ang tao naman may pagkakataong magbago habang nabubuhay, 'di ba? At bigyan natin yung privilege na 'yon. Correct. The only constant thing in this world is change. Yes. Diba? Constant and change. Maya't maya pwedeng magbago. Ang bawat sitwasyon ay pwedeng magbago. Correct. At wag mong ituring na kaaway yung tao. Maaring nagkulang siya nung panahon na 'yon, 'di ba? Pero pwede mo siyang maging kaibigan ngayon. 'Di ba? Ang pangit ng tingin mo sa kanya, yun na yung program sa isip mo na parang Noon yun. Oo, pero pwede naman siya parang halimbawa dating pokpok tas umayos yung buhay. Oo. Huwag mo nang i-program yung sarili mo na pokpok pa rin siya. Ganon. Hindi professional na siya eh. Yes. Professional Pokpok. May At license least, di pala. ba? Di ba from pokpok kasi yun lang yung alam na gawin, di ba? Hanggang sa nagpursige tapos naging professional. Different topic naman to, di ba? So wag mong laging isipin pokpok naman yan dati. Dati yun. Correct. Nag-work na siya sa bangko ngayon. Totoo. Di ba? Mga clients niya, iba na. Dun sa clients niya before. Correct, So, huwag tayo maging stuck doon. So, ganun din, Angel. Huwag ka ma-stuck doon sa, hindi siya nagpaka-nanay for 13 years. Noon yun gusto na niyang bumawi. At karapatan niya yon, 'di ba? Sa mata ng batas, karapatan niya yon, 'di ba? Tita ka lang ng taon, hindi kayong nanay. Sorry. 'Di ba? Pero sa ikaw lang yung may titulong ganon. Oo, ikaw lang. Oo, 'di ba?
tita Sa'yo, ng okay. taon. Ito Isipin ang mo yun. headband para sa'yo. Inaalay ko, Ipinuputong na. Ipinuputong na sa'yo ang koronang ito. Kumikislap-kislap pa. Correct. Ay, may ilaw ba yan? Ah, Para may ilaw, no? Walang ilaw. Okay. Kislap lang sa liwanag. Oh, yan, oh. Dahil ikaw, Oh, ang Angel, ang tita ng dekada. Taon lang. Taon lang muna. O Pag sige. dekada, mas malaking headband. Okay. Tita ng taon. Okay, so kahit virtually, ayan. Ayan, namnamin mo, Actually, namnamin pag mo. nakita tayo, I can give you this. Oh, yan, yan. At ang Oh. suot mo, wag headband, ganon. Ganyan. Kasi nga, ikaw ang tita ng taon. Alam mo, natutuwa naman kami sa pagiging tita mo kasi you're so concerned. Yes, And that's yes. really a great thing. Napakaswerte ng pamangkin mo kasi meron siyang tita na kagaya mo na nadudurog dahil very concerned about yung kanyang future. So, Correct. talaga namang deserve na deserve mo tong headband na to. So, congratulations dahil ikaw na ang tita ng taon. Salamat, Angel. Dahil ngayong araw na ito, nabigyan ka ng special award. Yes! Diba? Ay, major pa lang. Major award. Major Oo. special award. Yan. Diba? So, hindi sa lahat ng oras may kaputong kami ng corona. Oh, ngayon lang sa tanan tanang buhay 18 years ng tambalan. na willing ako mag-give up ng isang headband Yan, para yan. sa'yo. Dahil ikaw na ang Tita ng taon. Okay? At lahat ng tao na nakarinig ng kwento mo ay nagpapasalamat sa kabaitan mo. Correct. Agree silang lahat. Unanimous Diba? ang decision. Yes. Oh. This certificate of recognition is given to you this 4th of 24th March. day of March in the year of our Lord 2022. Tita Sabi niya, balutong ng talawa. taon. Bakit ba dumulog-dulog pa ako sa dalawang to? Bakit ba ito yung idol ko? Oh, Nagkaroon diba? ka tuloy ng titol. Mamaya, pagkalat mo sa opisina mo, Correct, ha? Guys, manood kayo ng FB Live. Pinutungan ako ni Nicole ng corona. At pag May nakita- coronation ngayon at nangyari correct, ngayon. At pag nagkita daw Oo. kami, akin ng headband yan. Huy, ang hirap orderin ito. Oo. Hindi siya Mabigat easy. yan, ha? Hindi Mas naman. mahal yan sa mga corona sumasali sa mga barangay Sabi, pageant. hindi naman partner. Pero mahirap lang siyang orderin. Oh, para sa'yo na, dahil ikaw ang tita, Tita ng ng taon. taon. O siya, exit na po kami. Nagkaroon ng coronation. Coronation! O, Happy ang lahat ng mga nanonood ngayon para sa iyo Yes. dahil ang bait-bait mong bilang tita. Correct, diba? Oo. Dahil ikaw ang Tita ng taon. O siya, exit na kami, tita. Oo. Salamat ng marami. Thank you, Tita Angel. Dahil ikaw ay nagmamahal sa tambalan at ikaw ay nagmamahal ng bongga sa iyong pamangkin. Okay, okay? Maraming salamat. Again, mga kabisyong at super, ang tabay lang bago matapos ang tambalan, meron po kaming pananalunin. Uy, natsuper! Kung ikaw Yes. nagmamaneho ng Grab, UV Express o kung ano man, taxi, di ba, jeep, Ang tricycle. tabay lang mamaya. Oy, and of course, huwag niyong kakalimutan ang MBC Short Film Festival. Oy. Ang deadline of entries May 20, 2022. So kung sa tingin ninyo, si Angel Tita ng taon, mukhang pwedeng maging artista sa Yan. inyong film. Magandang O, ano to diba? ha, magandang storyline to Yeah, ha. magandang storyline pwede Oo, niyong gawin, di ba? correct. To know more, you may log in at or visit www.mbcfilmfest.com. Okay, Docs? Yun. Salamat mga kabisyo sa pagtutok. Kung ikaw may kwento, pwede nyo kaming i-email. Send your stories at Mahiwagang burnaystory@gmail.com. Mali mo kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send mo na yan, kabisyo. Hindi ako po si Nicole Ayala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Paalala! Walang matatag na relasyon sa malanding determinasyon. Yun!